Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tandian Intiron Mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuosan. SBM Masantos ang maabig yaagaw na Miyerkules, Pangasinan, Dagupan. Alas 9 lad kabuosan. Unsa sa bilalangulad kasiksikanan nyo so Saray Balitan Matua. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalitay tila tan fake news. Nakaulap na nakanta bayo lalamot Sulawas and Karo sa kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. The technical side si Mr. E&D Engineer Nixon Dakal. Walay pasakbay at atong tanagagik ng US President Donald Trump. Yasay kwanto at atong tanagagik mas matinding pag-atake sa Iran kung haharangin nito ang supply ng krudo sa gitna ng gulo sa Middle East. Sa ipasakbay ito, I will not allow a terrorist regime to hold the world hostage and attempt to stop the globe's oil supply. And if Iran does anything to do that, they will get hit at a much harder level. Si katuta nagagik sa pasakbay ito ng US President Donald Trump at sa press conference yagawa di Manad, Florida. Yasay kwanto, nauna nang sinabi ni Trump na short term lang ang pagtaas ng presyo ng krudo pero dama na po natin ang epekto nito sa maraming bansa. Lalong-lalo na dito sa atin sa Pilipinas. At matatandang sinara ng Iran ang Strait of Hormuz na pangunahing daanan ng mga oil tanker na kumukuha ng supply sa Middle East dahil dito mas mapapalayo ang ruta ng mga tanker na dadagdag sa shipping cost. Aman sunan gawa-gawa kasi aman so Strait of Hormuz at atong tanagagik ta si katutay dadalanan na saray oil tanker yung mga saliw na saratay langis at Middle East atan so Strait Hormuz yaatan natatong tanagagik it is a strait between the Persian Gulf and the Gulf of Oman. Si katuya it provides the only sea passage ng nangyutan. The only sea passage from the Persian Gulf
to the open ocean and is one of the world's most strategically important choke points. Si katutan sugagwardiyan natin ng Iran. Yasay kondisyon datatin talaga gikatsaren kaplusan. Ag iratan mampadalan. Ag dapadalan iraratay barko na Amerika, aratay barko na aroniran na European countries. Wala rin binibitlada at ating tanagagik ya bansa, iaga makadalanditan, at the Strait of Hormuz. Ya sa ibabagada, ya nuiner at jadsaren kaplusan, nan tanong lara ditan na landmines. Kanya no siya pamasok dalanditan, sigurado nung sabog. Pero sa kondisyon na Iran, any Arab or European country that expels Israeli and U.S. ambassadors will be granted free passage through the Strait of Hormuz. Sikatutan so imbagada at ating tanagagig. Pero sa ikwantay lang ti at ating tanagagig, say anawat mo sulik na ana sa Amerika, nagkalala si US President Donald Trump. Pero sa kwantum Atlante, ya pa siguro to this war in Iran will end very soon. Very soon. So sa gabayto, no dati-rati, sa gabayto ni baga, wala may forecast to lang tiyo, niyarin umbayag din na paloy simba o sakibulan. Apat simba. Paano agtulan na abot may kapat ya simba? Paano labat na talure simba asumpala sugiera ditan ay si katutay pirpirawat na balang sinansakid si katiratatan tanagagig agantan na uila kumunyon tan niya ay subalikas to ng US President Donald Trump yan asumpalatan that Iran war will end very soon. This week it will be over. No, You're but talking soon. about days? I think so. Okay, and with respect Very to soon. Look, everything they have is gone, including their leadership. In fact, there are two levels of leadership, and even actually, as it turns out, more than that. But two levels of leadership are gone. Most people have never even heard about the leaders that they're talking about. So it's obviously been very, very powerful, very effective. Si Katuman, so assurance to in kwanto ni ng US President Donald Trump, yan o mipaawutan so Iran. Ag Iran mampadalan ditan at Strait of Hormuz, yadadalanan na saray oil tankers sa tating tanagagig. At mas duble, 20 times harder. So sa may gawan dan panatake at Iran, niya ay subalikas to ni ng US President Donald Trump. Hello, everyone. Thank you very much. I had a very good call with President Putin. We had a lot of people on the line from our side, from his side. We obviously talked then about the Middle East, and he wants to be helpful. He was very impressed with what he saw because nobody's ever seen anything quite like it. You know, Iran was a very powerful military country. Aman manaya Maikin, reaction to ng Russian President Vladimir Putin. So right now, bukbukor ni na Iran, hangga po'y may babalin arum niya bansa. Singa si Russia. And Putin is, sa kwanto lalantin ng US President Donald Trump, is satisfied. At sa ating gagondan operation ditan at Iran. Pero sa problema bal ng tiyatatong tanagagik, tasatan niya nagagawa ditan, sa kwantumot ng Iran, they will continue with their missile attacks for as long as necessary. No aga untunda so Amerika tan Israel ya mambumbad si kara. And negotiations with US is no longer on the agenda.
Ha? Ay, luri kita na talagang may paawutan mo at so Iran. Ha? Kaya no, may paawutan sa Iran, sa ikwanto lalanti na US President Donald Trump, aman la. Ha? So, may bumbaan dari susto. Actually, sa rin kaplusan, aray totoo mat Iran, at wala mulay unrest na nagagawa di man. Ara may kontra, at sa may kaplusan niya administrasyon da, pulas, so rally mat di man, manaya natan at loob na bansan Iran. Yaon ko kontra at sa so kaplusan niya leader ditan na bansan Iran. Sa problema tayo balot lante, tapiktado tila at saya so itatagay nasa presyo na krudo. Pero kay mapagat, may nibawag naman, nibawag daya, man untagay so singil na kuryente decorp, andine, agtinitan nalik na, dyan manun tumbok niran bulan, so posibleng pakalik na tayo, nasa tay increase at decorp, singil at kuryente na decorp, aliwanin at sari ang sublay bulan, dyan sari manun tumbok niran bulan. Tadiman dala isingil iratay atay intagay na say krudo ta manguusar met ira na krudo. Iban yung mga agriculture sector apektado malara. Ni wala laray aki-meeting. Nan-meeting lara tatang tanagagik irarayay so dumaralos tayo sumisigay ta singanatan sa problema nasaray sumisigay. Nagkalalo lari walay bangkada atatong tanagagig. Agdalara lakuan na sa may gasolina, ya usaran datay dati-rati sa uusaran da galon. Galon so datin uusaran da atatong tanagagig pero natan agdalara abulo yan. Buti-buti labatla. So ilalako dat sigara. Ni walay napituyawan tayo sa kay. Ya Tagad Island Barangay, Ditan at Bali na Binmalay. Ta problema data na tatong tanagagik. So satay pangasaliudan natan na gasolina. Ang tatimat important dita na diyaman paandar at sarate bangkada gontan. At jadasaran kaplusan nagkalalo na rin man Ayamat Island Barangays problema damatan tano mabmabli no per battle sa pangaliuda. Kanyan wala may gagaon da per galon. Tayo may saki litro ya saki galon niya danon. Aman susukatan da. No naupat man si kato may usaran da natan ya amay pangaliuda pangkargaan da na sa may gasolina. At sa ikwantay lanti no untan sunagawa adi kaskasa malari sumisigay tayo. Panon dalaran umbiyahid tao yaman sigay sigay na sira mangaron na sira noon tan so kipapasanda natan wadya linya tayo si Brother Alvin Sandoval. Brother Alvin, good morning. Good morning, Brother Joseph. On. Good morning, Kansari Mandara, Pangasinan, Galbimali. On. Kumusta kilat na barangay Pututan? Unya, Brother Joseph, problema may gasolina ta sa iba kada agara may taragaron pero natan di makamit syndrome kaso jan syndrome above stock lay unleaded da. Oh. So okay, maliliver kami na inor sa pangalan may gasolina para sa motorboat mi. Niman nabilam nan tungtung ta Brother Alvin. Mas makamura kayo no galon sa pangkagaan sa may botelya. Mas makamura kami sa may galon, Brother Joseph. Dahil botelya 85 na lang ako nagdarita. No, pero na doon sa may galon Makatipid kami kasi dyan galon. Mga sa kisimbami mo lang nakagamit, Brother Joseph. So mabaybayag matlaan to, Oo. So paano tutan natin no, ang gapin na sa liyod, yan kayo makabaliwad ilog. Mga po, Brother Joseph, manakar kami lang pilapil. Katiirap namin Balad Island Barangay son. Niyari na. Brother Joseph. Sa may wali noon nyaran problema singa ano sa nyo manakar at pilapil. Makabalik kinot no pilapil so akar nyo. Pero siyempre mas marakap no motorboat. Kasi so biyahin na siya wali motorboat no.
Nanaton, mga saluat natin gasolina, ablo stock, katon, manana pa, darom ya, gasolina, antahan no siya. Pagkapamotorbot kami, kasi sa misis ko, yung na-iskwilahan. Oh, madugan to, everyday pa ni Mayo Manuel report Oo. si Madam. Oh, Ay, Brother okay. Joseph. Oo. So, ingat-ingat lang si rin, Brother Alvin, ha? Oh, Oila Brother ko man. Joseph, thank you sa pa-interview siya. Agagano katon, dahil sa salamat kami kumon. Supplenda kami gano 7 liters na ba no wala ko din. Oo. Sa gasolinahan, Brother Oo, Joseph. okay. Sige, si Kasim na, Brother Alvin. Ha? Thank you, Brother Joseph. Okay, sige, Thank sir. you. Salamat. Okay, sige. Okay. Nanyuta na tatang tanagagi kaya. Ha? Sakita na sar epekto tula. Wala laring gasolinaan actually kapot at sarian kapusan. Singa sa may petron ditanay at gayaman. Kapot. May ibabaganan Brother Alvin na may sentrum ditad bandad paunlad San Carlos City. Kapot. So out of stock. Hanggat kapigan. Si Katuya so sa may problema tayo natan. Natan sa itapot da, antoy intervention yagawan na sa gobyerno. Antoy intervention ya pakatulong na sa saray LGUs. Jadmin Mali for instance, ani ditan sa problema natan. Brother Alvin, are taga barangay Pututan. Pati sari sumisigay, di tanad bali na binmalay, paano tularan natin yung ladtao? Anto natin balat so tepet, anto'y tepet, say tepet natin, anto balat natin so intervention. Intervention na sa gobyerno, particularly sa local government unit, ya pakatulong at sarayay umbaloy di tanad bali na binmalay. Dangdang lang ko may interview ni man at mukhang nakafocus sila masyado sa pag-aasikaso sa mga senior citizen, which is also good, pero kumusta naman ang supply ng gasolina sa bayan ng Binmalay? Ano po yung mga interventions ng LGU para makatulong naman sa general welfare ng general public? Agaw tanatatan tanagagik, ta sikatutan talaga. So, pampuproblemaan tayo natan. Antoy intervention nasa local government unit. Nagkalalala at saray sumisigay, nagkalalala at saray Walad Island Barangay, yang gapoy arom ya means of transportation dayama plus nagtasatay mangusar na bangka. Taunungad sa amek pangkulata at tanagagik, apektado matlara so saray walad agriculture sector ay no saratan so naapektuhan na tatang tanagagik, sigurado apektado tayo. Sa ikwanda dyan sa may meeting yagawa sa pagdinig ng Committee on Agriculture at House of Representatives. Lubhang naapektuhan ang mga magsasaka, mangingisda, at mga food processing plants dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo. Sa ilang lugar, may ipinapataw na limitasyon sa pagbili ng krudo tulad ng 10 to 20 liters kada transaksyon na nagiging hadlang sa tuloy-tuloy at maayos na operasyon ng sektor. Pangatlo, na mga concerns po na dinadaing ngayon ng ating mga magsasaka at mga sumisigay, hindi lamang mga magsasaka ang naapektuhan, kundi pati ang mga mangingisda na umaasa sa krudo upang mapatakbo ang kanilang mga bangka at makapangisda. Pang-apat, dahil dito nahihirapan ng mga magsasaka, ang mga mangingisda, mga negosyante at food processors sa pagpapatuloy ng kanilang mga operasyon, lalo na sa pagbili
pagproseso, pagdadala ng mga produktong agrikultural dahil hindi nila mapatakbo ng maayos ang kanilang mga kagamitan at mga planta. Panglima, kapag hindi nakapagpatuloy ng maayos ang operasyon ng mga food processors at iba pang negosyo sa sektor, hindi lamang ang lokal na supply ng pagkain ang maapektuhan at pati na rin ang supply para sa export na may direktang implikasyon sa pambansang ekonomiya. At ang pangpito, sa kasalukuyan, may mga restriction din sa bulk delivery ng krudo ng mga tanker sa ilang pabrika at planta na nagiging hadlang sa tuloy-tuloy na operasyon ng mga pasilidad na nagpuproseso ng mga produktong agrikultural. Si Kararaya, so in raise dan concern sa tatong tanagagik, iray sumisigay tan saray dumaralos tayo, aliwalabat lang dyan luyag na Pangasinan. This is buong Pilipinas. So paano tulasirin? So gawin tayo tatang tanagagik. Si Presidente Marcos wadman natan at United Nations kaukulan tumat sa unladiman tapyan wala mo so representative na sa Pilipinas. Actually wadman mo yan ang salita si US President Donald Trump agauntan wadman mo yan ang salita si US President Donald Trump pero wala ray babagada observations da agagik sigasayas observation twice so sakay wala ni babagato at satay in bisita inyakar Philippine President Bongbong Marcos wala ni babagada agagi nababalaw da singa nababalaw da so samay inyakar tuditan tani nasa gitna tayo ng krisis kwanda nasa gitna tayo ng krisis pero sila andyan sa United Nations, kwanda. Hanapin ko dyaman so reaction da agagik jadbik nasa rin krisis yan nalilik na tayo, kwanda. Akin balat taon-tan singa ang gagalaw. Singa ang gapoy solusyon, ang gapoy remedy o intervention man lang ng ating national government si katutan so samay sakit na linaw adamat. Pansasakit ang dahil linaw amat atatong tanagagig. Nanya ay sekwanda. May krisis pero may Latina dinner sa Malacanang. May krisis nagpunta sa New York dala ang 2 eroplano. May krisis, may biyahe si Charis sa Bali para buuin ang votes para sa impeachment ng Vice Presidente. May krisis, walang pakialam sa OFW sa Middle East. Ay singasama agawat sa kaya lugar. Wala may overseas Filipino workers tayo. Yan masinggarad sa may imbahada tayo mahanad Pilipinas. Di manad sa kaya bansa, Middle East. Pero pinagtabuyan sila ni so sa aming agawa, pakita nga natin Engineer Nixon yung nangyari sa imbahadang yan na pinagtabuyan yung mga OFWs natin ng mga officers na nandyan sa imbahadang yan so agawa si Katuti irereklamo da natan. Be clear, there should be no tears shed for the Iranian regime. Hindi na This regime kailan hasn't tan Sir Nixon si European may isa kayo, may aka-violet t-shirt yung laki. Sinsya ka la, may krisis, walang pakialam sa OFWs sa Middle East. May tawag to yan. Number 5. Video number 5, kapaborito Nick, Engineer Nixon. May video number 5. I-play natin. Ganun lang po ka, tigadali sabihin yun? Paano Ganun lang ba ka, tigadali sabihin yun? Nandito po kami ngayon?
Wala rin na nagsabi kahapon sa amin na maganon. Oo. Sa Pilipinas, meron yung ganito, bawal. Hindi, dapat sinabi nyo rin sa amin kahapon na ganito, tapos na ganon. Eh ngayon, kung saan ho kami galing, wala naman kami natatanggap na kahit gano'n. Kami dito, paano mo yan? Dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po ha. Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ayuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, magsumbong ang Manila ho ang nagsasabi, walang pondo. Sige, problema. Sa Manila. Walang pondo ha. Wala na pondo. Sige, inikot nyo. Salita na. Kahit magsumbong na kayo sa Pilipinas. Magsumbong kayo. Sige, Ang tapang ng empleyado daw sa embahada, magsumbong kayo, kanto. Sinumbong, nagalit actually si Pangulong BBM. Antabayanan mo na ang desisyon para sa'yo, kabayan. Kita niyo yun? Kaya, ay nako, may crisis 54 ang show cause order sa maaga na pagtaas ng presyo ng gasolina. May crisis 59 pesos and 20 centavos ang value ng piso sa US dollar. May crisis, wala pang price freeze sa mga basic goods. Ay, alam mo, sa problema tayo. May bulas, manatagay mo la. Although sa ikuan na sa DTI, under Madam Natalie Basto Dalaten, at sa ikuan to ang gapumot ni, hindi pa gumagalaw ang presyo ng mga produkto sa mga local markets. Pero walay balitan impormasyon na awat tayo say bulas, presyo na bulas ginmalawla. Ito pa, may crisis 64 centavos per kilowatt hour ang dagdag sa Meralco. May crisis 29 days away sa pagkawala ng LPG. May crisis, diesel is good for 50 days daw, pero anong nangyari? Gasoline is good for 51 days, pero anong nangyari? Wala pang task force to handle and manage the crisis. Kanyan sa ikwanda, kawawang Pilipinas. Kanya-kanya po tayong magtulungan. Wala tayong maasahan. Kwan! Wad man kasi United Nation, di man New York si Presidente BBM at wala may mensahe ito, nyaman, so mensahe ito ng PBBM, pero antistutan, at antayo sa Europe, untan wala sa panusuporta da at sa ating kampanya na Amerika tan Israel kontra Iran. Dengalan tayo. So sa may balikas na sa European community. And I want to be clear, there should be no tears shed for the Iranian regime. This regime has inflicted death and imposed repression on its own people. They slaughtered 17,000 young people. And this regime has caused devastation and destabilization across the region through its proxies armed with missiles and drones. And many Iranians inside the country and across Europe and the world have celebrated Ayatollah Khamenei's demise, as have many more people across the region. They hope that this moment can open a path towards a free Iran. And I think the people of Iran deserve freedom, dignity, and the right to decide their own future, even if we know this will be fraught with danger and instability during and after the war. Sakitan niya, European leader at ating tanagagik yan ang salita mo sa UN. At nyamot, so sa may balikas, mensahe ng Presidente BBM, ng Imarapya at United Nation, babagadanin, pasensyalat sa mga almusala, akamutag ko no. Pero siyempre, ang betul kasi dumay klima di man New York Pero niya, so sa may mensahe to ng PBBM. Andi balita wala awit doon pa nyo ng Presidente si Katuin Pampunas to. Anya, dangalan tayo sa mensahe to ng Presidente BBM. Thank you, Madam Chair. Mr. Secretary General,
Excellencies, distinguished delegates, it is certainly an honor to address the 70th session of the United Nations Commission on the Status of Women on behalf of the people of the Philippines. We gather here to discuss what is, in truth, one of the most fundamental measures of a nation's progress, the status of its women. We often speak of development in terms of economic growth, infrastructure, technology, or trade. But there is a simpler and more human measure. How are the women doing? If women are educated, safe, able to work, able to lead, able to decide the course of their own lives, then the society is moving forward. If they are not, then no level of prosperity can truly be called progress. In the Philippines, we are proud to say that we have long believed that empowering women is not merely a matter of fairness. It is a cornerstone of nation building. Filipino women have always stood at the center of our national life, as leaders in government and business, as innovators, educators, health workers, entrepreneurs, and as a steady strength within families and communities. Their contributions continue to shape our democracy, our economy, and our national character. Our country has worked consistently to translate this belief into policy, strengthening protections for women, expanding opportunities for education and employment, and promoting women's leadership across all sectors of society. But even as we take pride in this progress, we recognize that the journey towards full equality, both in our country and around the world, is far from complete. Across many societies, women still face barriers that limit their opportunities. Too many continue to experience discrimination and violence. Too many girls are still denied the education that will allow them to shape their own futures. And that is why the work of this commission remains as vital today as it was 70 years ago. Education must remain at the center of all our efforts. When a girl is educated, the benefits extend far beyond the individual. They strengthen families, uplift communities, and expand the possibilities of entire nations. Economic empowerment is equally essential. Women must have access to employment, to finance, to entrepreneurship, and to leadership. Societies that fully include women in economic life are not only more just, they are stronger, they are more resilient. And we must remain united in confronting violence against women in all its forms. Violence erodes dignity, weakens communities, and undermines the very foundations of our justice. But beyond laws and institutions, we must also address the attitudes and assumptions that continue to limit women's roles in many parts of the world. True equality requires not only policy change, but cultural change. Excellencies, the world today faces many challenges: conflict, climate change, economic uncertainty, and rapid technological transformation. But there is one principle that remains beyond question. We cannot hope to solve the great challenges of our time if half of our humanity is excluded from shaping those solutions. Women must be Si Katutan so parte na sa may mensahe ng Presidente BBM at arapan na sa excellencies, their excellencies at United Nations. Untulay so saray balitan matwa SBM sa kabusol na saray MBTF managbalitay tila tan fake news kaya rin ni nasarin pakabatan pa imano malalapunid saray manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dami yung Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito
Paborito! Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito! Lasip Chico, Paborito! Lasip Grande, Paborito. Aboy, Paborito. Lukaw, Paborito! Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Tuloy-tuloy sa Saray Balitan Matwa, SBM sa kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Kalup kantabay ni siyempre sa Lawas yan karo kapaborito yo Joseph Kanilang Bacani, JCB. Alas 9:42 la sa oras sa tatan tanagagi kad sayan agaw. Agaw na Miyerkules pet sa 11 bulan ng Marso taon 2026. Kabatan tayo natin so antoy balitan matwa at sa tay issue
na simenteryo ditan at bali na binmalay. Tani wala rin kakamayat iran reaksyon. Yaakin kuno sa isimbaan at pibabalian to, kakayaryanan to, itanso atay simenteryo, ya allegedly kuno pankayaryan ng munisipyo. Si katutan, so sa may kakamayat natan, ya balita ditan at binmalay, natan kabatan tayo antoy matwa, antun talagay matwa at satan niya issue. Saksakay so pangibasean ko atatang tanagagik, ta walay abasak lanti, at sa may posto ng Councilor Ikong Francisco, I should say, Councilor Ikong Francisco. Yadjad sa impost at social media to, social media Facebook page to, at unyasin baga to, ya paliwawa ng Councilor Ikong Francisco. Tapian jaruntan, at naantaan nyo so katuan agagik, at agyun na pagyatutulan so sa kaya entity, yagyumat anta so katuan. Gauntan, pigara manaya so simenteryo ditan. Aliwan bukbukor na say munisipyo na binmalay, yawali pankayaryan ton simenteryo at bali na binmalay. Agto bukbukor. Kaya ni Jad say kwantuay, ng Councilor Ikong. Kabaluyan, para sa kaalaman ng lahat, may 6 po tayong simenteryo sa ating bayan ng Binmalay. Anumira, walay anumiran simenteryo ditan at bali na Binmalay. Sa iuno na, may Municipal Public Cemetery, si katuya so pankayaryan na munisipyo. Yaaya narumog at Mabini Street poblasyon ditan at Binmalay na yan po yung pinakaunang gate. May sangka primero anya gate, ya si katutan natan so sa may tatawagan da yung Municipal Public Cemetery. May sakay, may Binmalay Catholic Cemetery. Binmalay Catholic Cemetery. Ya atan located mat at Mabini Street poblasyon Binmalay. Pero atan may Mikadwan Gate. Yan po yung pangalawang gate. At ang may kapangyarihan po dyan ay ang Binmalay Catholic Ministry, na kung saan yan po ang sinasabing tinatabunan ngayon dahil nais na maging maayos at maganda. Antay la. Dumamay Municipal Public Cemetery at sa may Catholic Cemetery. Sa gabay ito baga, no nipasa niya Municipal Public Cemetery, gaway munisipyo. Pero no nipasa niya Binmalay Catholic Cemetery, gaway simbaan. Malinlino man watan ni may Binmalay Memorial Cemetery 1. Watan matad Mabini, sana abay kasi. Pero ito po'y pribadong sementeryo, at yan po ay nasa pag-aari ng pamilyang Fabia. May mikapat ya sementeryo, may Binmalay Memorial Cemetery 2. Located sa boundary ng poblasyon at San Isidro Sur, na ito po isang pribadong sementeryo at ang may nagmamay-ari ay, again, ang pamilyang Fabia. Okay. May Mikalima, ya sementeryo ditan. May Mount Zion Memorial Cemetery, located at Baybay Lopez, Binmalay, Pangasinan. Isang kabubukas na pribadong sementeryo at ang may nagmamay-ari dyan ay ang Mount Zion Group of Company. Ang pang-anim ay ang Dulag Public Cemetery. Yun po sa may Barangay Dulag, Binmalay, Pangasinan. Di man nagdulag, apal domot itan. Walay parad katoliko, walag paray saray arumya, sekta. Apagmatan,
Tagmo lang taniyarin man ulop. Kanyan, moong labat ti tasiken si Councilor Ikong imposed to ya. We were hoping, the people of Binmali were hoping na an explanation will come from the munisipyo mismo. Pero mukhang walang paliwanag na nakikita na papansin natin mula sa munisipyo. Kaya buti na lang, sabi ng mga taga Binmali, may paglilinaw na pinost si Councilor Ikong Francisco para hindi malito at mag-away-away. Hindi malito at mag-away-away ang mga taga Binmali no inuro sa pangipunpunan da inatida. Yung sinabi pa dito ni Councilor Ikong na yung sementeryo na tinatabunan, yan po yung Catholic Cemetery po, hindi po Municipal Public Cemetery. Kaya ang may kapangyarihan po dyan ay ang Our Lady of Purification Catholic Church. Kaya hindi rin po totoo na inaagaw ng Our Lady of Purification Catholic Church ang pagmamayaring sementeryo ng munisipyo. May kanya-kanya po silang teritoryo. Malinaw, Dapat kasi pinapaliwanag to para hindi magkagulo yung mga tao Singa satanay, wala rin mangibabaga. May papalsandala so Our Lady Purification Catholic Church. Bakit daw inaagaw, inaangkin yung pagmamayari ng munisipyo? Hindi naman inaangkin. Since time immemorial, meron at merong sementeryo maintained by the Catholic Church. Since time immemorial yan. Para lahat ng mga namamatay na Katoliko, doon po sila inililibing. Labas po dyan ang munisipyo, ang mga LGU. May separation of powers po ang mga yan. Separation of the church and the state. Kaya sa mga nagkakalat na yan po ay sisinggawan ng Our Lady of Purification, hindi po. Wala pong katotohanan yan. Thank you kay Councilor Ikong. At least nilinaw niya yung issue. Sana may manggaling din sa LGU para maging maayos at hindi magulo aga na wut so kanunutan na saray totoo. Ay, age. Anduro may pansasakitan na uluan to. Ay. Basta sa ibabaga na dekor patatin tanagagik, anliwanin, may intiramente, dyan sa yung supply, panbayar tayo na kuryente, bill tayo kuryente, at implement dalaman so increase. Andine, nilinutan na Decort Manager Attorney Randy Castillan at interview ni man na sari kapaborito tayo Dennis Mojares and kapaborito Errol Horado sa may programa dan mabigya kabusan Pangasinan nagauntan at nilino di man ng Attorney Castillan aliwan interamenti o right away i-implement iman so sa may increase at singil dad kuryente. Malilinaw tanatatan tanagagi ka. Tapian kayo man nervyos ayagi. Mairap so na stress. Tanong na stress kayo man sakit kayo lalaingan. Anyay, si babaga natin ng Presidente BBM. The Philippines is seeking alternative oil suppliers to ensure a stable fuel supply amid global market uncertainty.
noting that the government is already in talks with other oil-producing countries. Sa ikwanto naghahanap tayo ng iba't ibang lugar na makapagbigay ng supply sa atin. We are talking to many other countries who we normally do not buy oil from, but hopefully we will be able to come to an agreement with them and that we will get further supply from them. The real problem here that everybody is having to deal with it. Hindi natin alam kung gaano katagal ito. Pero paspasan mo na, Pangulo, Mr. President, baka maunahan tayo. Siyempre, baka mamaya, pila-pila din dyan. Dyan saliwan na sari gasolina, krudo labalad sari nando naman gasolina na gasolinaan at atong tanagagi, dyan Pangasinan Lambangat. Pila-pila na po. No nabanan mo nin sara, lapud out of stock, kwandalamot. Mananap ka lamot, only bar ka lalamot, hanggang makanap ka, nasa'y na pangaliwan mo. Imagine, dyan pananap mo nilabat, nabawasan lay karga na sa may tangke. Siyempre, kaya irapan to nasa ikipapasan tayo natin. Di balita sa ikwanto lang tayo ng Madam Natalie Basto Dalatan na DTI at ating tanagagik at sa may asaki agaw in text ko kinumustakmat no kumusta laray araray so sa saliwan tayo sa kwanto yung mga basic necessities and prime commodities under DTI po ay sapat ang supply at stable po ang price, wala pa pong pagbabago. Sikatutan so assurance tumat. At sa consumer sa tatong tanagagik ang uila kumon. Yaman san syatan ya assurance sa tatong tanagagik ya agtayo nalik na. So sa ate itagay na presyo na sare manunan sa saliwen. Diyat saray karumaniran balita, informasyon tayo tatin talagagi at saray balitan matwa, SBM, yakabusol na saray MBTF, managbalita tilatan fake news. Walay update tayo sa may insidente na hazing lamot ditanay, Yagawa at Cavite. Ni kinumpirma lanon Interior Secretary John Vic Remulla, apatiran miyembro na sa may Taugama Fe ang sumuko sa General Trias Component City Police Station kaugnay ng umano'y fatal hazing sa 19 na taong gulang na maritime student na si Mark Kenneth Alcero. Kinilala mga sumuko na sina John Lee Tuliao, 22 years old, ugaw-ugaw ni. Archie Rosil, 21 years old, Kenneth Ompud, 18 years old, at John Ray Toricampo, 19 years old. Grabe rara yan ugugaw. Ugugaw nira pero singa wala like criminal instinct da. How much more no bimabalag lararya timatakon laraya. Ayon kay Remulla, sinamahan ng mga suspect na mga kinatawan ng Taugama Fe National Council, mga tauhan ng Police Regional Office Calabarzon Intelligence Unit at 2 abogado nang sila'y sumuko sa pulisya. Sana naman, ay mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng bata. Kapulay malam, oras sa ating talagaging tabayan na susunod kaagad ang number 1 ni kapaborito Joy Baby. Akalo pa kantabi lalangulad saray balitan matwa SBM sa kabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Sa lawasin karo lawasin kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. The technical side akan tabay timat si Mr. E&D Engineer Nixon Dakal. Siya po bukas mga kapaborito
Dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito! Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes, PM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Tired of the stress and noise of the